sa Learning Body. Kung hindi pa naka-subscribe, please pakipindot ng pulang button dyan sa ibaba. So ngayon, ang ituturo sa inyo ay kung paano ba tayo magre-retrieve ng deleted photos and videos sa ating stories. O kaya naman ay yung mga hindi naka-save sa ating gallery. Okay, so ang gagawin natin, una ang gagawin ay pupunta ng Play Store. Pagpunta ng Play Store, ayan, ready ko na para mabilis. Ita-type ang Archiver. Mali pala itong nandito. So ngayon, pipiliin ay or ita-type Archiver. Pag na-type, syempre, tatanungin kung i-install. So syempre, i-install nyo yan kung wala pa kayo. Kung meron naman, pwedeng i-update or i-open na lang. Pag open kasi nyan, may makikitang folders at yan ang gagamitin natin para ma-retrieve or makita natin ang ating i-download na files from Facebook. Ngayon, punta muna tayo sa Messenger. Messenger nga pala ang gagamitin ko ngayon. Okay? Pagpunta sa Messenger, punta dun sa my profile picture. Pagdating dito, punta sa baba. Pindutin ang account settings. Pagdating sa account settings, ang gagawin, scroll down. Pagdating dito, nakita mo yung your information. Ang gagawin, pipindutin natin or pipiliin yung arrow down. Yung nakalagay ay download profile information. Wait lang natin saglit. And then, pag nandiyan na tayo, nakikita nyo na merong mga icons sa kaliwa, no? At may title, saved items and collections, messages, posts, pages, polls, events, etc. So, sa gilid naman sa kanan, makikita natin ang check mark, di ba? Ang gagawin ngayon, pipindutin natin ang deselect, yung nasa taas na bahagi. Yan. Iseselect mo ngayon kung ano yung gusto mong i-retrieve. Gusto mo ba ng messages, ng posts, ng pages, etc. So ngayon punta tayo sa story kasi yun yung ating topic. Pupunta tayo ngayon dito at i-check natin ang stories. And then scroll down pababa. Sige lang, scroll down pababa. Ngayon pupunta tayo sa date range. Okay, so dito pipindutin natin yung dates na nakikita. And then ang makikita natin dyan ay itong kalendaryo, no? So pipili ka dyan kung kailan, simula nung 1 and hanggang kailan mo ba gusto yung mga stories na gusto mong i-retrieve, simula nung 1 hanggang 8 halimbawa, no? So 1 8, or kung gusto mo naman 7 ang ilagay mo. Okay, so simula nung January 2022 hanggang ngayon. Okay, ibig sabihin yan yung gusto mong ma-retrieve. And then pupunta kasi dun sa araw pabalik sa nakaraang taon, sa December halimbawa. Sige, sabihin ko na lang na November. Simula November 1, yung stories ko, no, gusto kong i-retrieve. Simula November hanggang December and January 8. So, pindutin lang ang set. Pag napindot ang set, ang gagawin ay create file. Pindutin ang kulay blue na may nakalagay na create file. And then, ito na ang lalabas ngayon. Okay? So, ang mangyayari dito ay pending na siya. Nakita nyo ba yung pending na salita? Okay? Nakita nyo yung date. Simula November 1, 2021 hanggang January 8 ang ating gustong i-retrieve na stories sa ating Facebook. Makikita nyo pending. Ang gagawin nyo, hihintayin nyo lang yan hanggang sa magkaroon o lumabas ang salitang download. Pero since matagal siya, babalikan lang natin ito. Nga, nag-notify na ang Facebook na pwede na daw or available na ang aking sinet kanina at ready to download. Pipindutin ko lang yun. Okay? So, pwede na natin siyang i-download. So, ngayon, mariredirect na tayo dun. So, andito nakalagay, available copies, tatlo kasi dun sa unang vlogs, nag-set din ako ng files, no? So, dito, ang gagawin natin ngayon, dapat hindi kayo malito kung ano yung sinet nyo na file. So, para hindi kayo malito, buburahin nyo from time to time yung mga sinet nyo na files. So, dito, ang gagawin natin, syempre, November 1 to January 8 yun, di ba? So, siya yung pinaka-taas. Ang gagawin lang dyan ay, i-click yung download. Okay? So, downloading na po yan. Okay? So, mariredirect kayo dito. And then, maglalagin na naman kayo sa Facebook account ninyo. At ayan na nga, malapit na mga download. And, pagka-download, okay, very good. Downloaded na. And pupunta na tayo ngayon doon sa ating Archiver. So ngayon, since okay na na-download na natin, punta na tayo ngayon sa Archiver. Pindutin. Pagdating dito, may mga folder. Ang gagawin, punta sa download. One click.
Pagdating dyan ay hanapin ang file name ng zip na ating dinownload. So ito yon yung my number one. Okay, and then click view. And then pagdating dyan, pupunta ngayon ako sa posts. Pagdating sa posts, punta ako sa media. Kasi dito natin makikita yung picture na hindi natin na-save galing sa ating story. Ibig sabihin, in-story natin pero hindi natin na-save sa ating messenger kasi may setting din doon. Kung gusto mong malaman kung paano yun, meron din po tayong link dyan sa description. Okay? So, punta na tayo dito ngayon sa ating thumbnails kasi syempre, ang Facebook story ay thumbnail, no? Naka-thumbnail siya kasi siya ay displayed photo. So, click ko yung thumbnails. Ayan. So, eto na po ang ating mga binurang pictures or rather, hindi natin na save na pictures from our stories. Okay, and then click ko nga yung pinakauna. And then open, click yung open. And then papipiliin kung saan mo i-open. So sa view photos lang. And then yan. Ito na po ang ating stories na na-retrieve. Okay, balik tayo yung ikalawa. Click ulit yung open. Click ulit yung view photos. Ayan. So, ito yung mga nakuha ko sa TikTok na in-story ko siya na picture. Okay? So, next, tayo doon. Punta tayo sa ikatlo. Yan, siguro naman, kaya nyo na itong gawin. Okay, ito rin. Okay, so, ito yung mga thumbnails ng actually, yung iba dito ay videos, no? And then, try natin yung ikalawa kung gagana. So, videos. Okay? Ito yung video na sinel ko sa ating story or sa aking story rato. Click ko siya sa MI video. No. O, di ba? Nandyan siya. Hindi ko lang siya makaparinig sa inyo kasi ginagamit ko yung mic na yun. Pero, na-retrieve ko siya. Okay? And then, last na to. Isa pa. Ayan. So, galing din yan sa aking story kasi nakulitan ako din sa mga asing tumulay sa kawayan. And then, okay. Tingnan natin itong ikatlo, your post. Ayan yung aking post. Try natin. Open ulit. View photos. Ayan ang aking story. Nagsisimula pa lang ako dito sa YouTube. So, alright. So, nakita nyo. Kung naaalala ko ito ay wala kasing na nakalagay na date. Tingnan natin kung may date dito. Details. Wala siyang date. Pero, ang coverage nito ay noong November 1 hanggang January 8. Pero ang pagkakatanda ko ito ay October nung aking isinare sa story. Also, last na to ha. Ayan. So, sinare ko rin to. Ang alam ko November. Picture yan ng aming barangay doon sa Sorsogon. So, ayun lang. At sana ay may natutunan at sana ma-retrieve mo ang iyong mga stories, photos, and videos. Don't forget to subscribe, like, share, comment down below, and of course, visit again this channel. Bye-bye!